Mga buto. Kilo. Binabaliktad mo na. Baru balik taron na. Tol! Lapitan mo muna sana. Ha? Ay, nakababad na. At mamaya pa naman yan lulutuin na gabi. Sarap niyan kasi nakababad na gusto. At yan, hindi ko lang vlog na to. At maraming salamat. Bye-bye. At ito, nagpabili tayo kay Ate Bidang kasi nakajakpat yung kapatid niya na nanguha ng isda. Pang ulam namin mamayang gabi. Tawagin yan sa amin ay Indian carp. Kamukha siya ng karpa. Kaso ang luto niya ay babad lang siya ng suka. Tapos kahit di nakaliskisan, napakasarap niyan. Matitinik, pwede kainin. Ang biyasa si mama ni Chinchin nangingisda sila titinda. Masarap nga na, masarap mabutugan. Indian carp ba ganyan tayo? Indian carp. Yan, akala ko yung bangus. Hindi. Paglino to, tayo Parang bangus. Pero ito sarap, 50 pesos lang yan. Yeah? Oo, mura lang yan. Dati nga nung dagsa niyan, 10 piso lang yan eh. Yung kilo. Yung unang labas niyan. Unang labas, 10 talaga. Ang daming ganyan. Butog. Yung, yan? Hangin ang laman. Butog. Sarap yung isda na yan. Dati dis lang 10 pesos. Tapos pinangalanan ng dugong. Nung Kasagsagan nung palabas niya si Marina. dugong. Dugong. Ano yun? Anti-radiation? Anti-radiation? Si Kuya Karot to, naram Ay, kay Karot. Iwan ko kuya, may radiation to? Piling ko meron kasi para siyang naguglo na ang pera. Ano mo? Ano? Amo. May isa dyan sa restaurant ko pang Ay, maniningil. Ningil Kano yung utang ko? utang mo? Infinity di kuya, dati katapusan. Utang na loob. Utang na loob. Sa dugilita. Di mo na sa'yo. Di mo na. Kuan na po. Galing ako ngayon. Mga alas 10. Pag-initin ako. Mamaya pagka may meeting daw si mama ni Chinchin. Alis din si mamayang 10. At hinan na yan yung pang-ulam namin ito mamayang gabi. Kumbaga, sit mo na lang para kaon sa pato. Tapos ito, babad para mamaya ay na siya ng suka. Lambot niyan. Diba? Paborito mo rin yan. Pag ginababad sa Kaya nga, babad sa suka. Tapos prito. Ano ba nga isda na yan? kumayan, dugong. Dati. Ha? Dati. Dati? Bago naging dogong. Indian carp yan. Pangalan yan. Pero mo one dugong na. Dogong kasi lumabas yan, yung isda na yan, nung kasagsagan na kasikatan ni Marina. Nung palabas noon. 2000. Kasi noong mga panahon na yon, 2006, nung mga panahon. sigurado may sipon ka pa noon. Hindi, Kakapanganak pa lang. 2006 yan eh. Kaya di mo pa talaga alam. Si Marina. ₱10 lang yan dati. Kilo niyan, 10 pesos lang yan, Chin. Chin, 10 pesos lang yan dati. Yan. Nung unang labas niyan.
10. Tapos naging 50. Naging 30. Nagbiya kaya ko yung kanto. Oo. Maliliit siya. 10 pesos lang. Oo. Paminta, suka, bawang. Sarap niya. Talaga ba ko yun? Wala ko, may pasok ka. Tapos na akong mag-ano. May oral examination kami, tapos na akong pinabasa naman. Oo. Ito may... Mamista daw tayo. Wala ito Margie. Oras na isang ko po eh. Anong oras? Ano, may exam ako lang. Tapos, yun na, isa lang naman. Ano na exam niya? Ang dahil na, ang big face-to-face kami. Anong oras face-to-face Pero, mo? kaya agad kong ganun. Hindi pa nga nito. Daw Apon Quintana. Amen, ito ka naman isang parang Apon. Babad mo na yan, tinguan. Pagkamansan suka. Masiraman kapag gawa, kapag... Ano pag pinagisan? Lagi mo pagka-reisip po na ito. Pwede mo man kaliskisan. Kasi nakuha mo na eh. Sabi ka naman. Tulala. Makabuo ng isa. Sira, yung ulo, sira. Sira na kayo. Hello po mga kapal. Kuya, yung salamin mo. Oh, ayan. Review naman ako maya-maya. Mga 10. Anong oras na ngayon? Magka-10 na. Nature review. Dahil mamaya ay mayroon akong exam. Patulala kayo, pidak. So, what's going on? Tibirang, sound check. Sound check. Sound check. Hello. Ayag ko na. Pwede na. Hello. Sino mag-i-stack ako kitang sa JR? Oo, i-stack ko kasi natin. Nakababo. Pero pag binabad mo, pag natbalan sa babat, tanggalin mo na. Masaramala sa kanki sa katilapia. Tingnan mo yung ginawa mo. Masaramala sa kanki sa katilapia. Alit. Ito naman lagyan mo. Hello! Lagyan mo siya ng harang doon. Pag ganyan. Mayroon naman. Habang meron tayo. Oo, harangin mo para din magpapit. Wala. Malapit ka ng maabot ni Tilo. Kala ko malapit na kami maging kamu. Oo, pwede. Pwede. Pogi naman tayo, Tilo. Kaya nga. Pogi nga to sa akin eh. Oo nga! Pogi ka nga sa akin. Anong masasabi mo sa binadi? Di, masarap talaga to. Tikman mo nga kayo kung masarap na. Yeah. Sarap yun. Walang Sa sipag to. mababad siya. Parang bangus. Yung style ng babad dito. May paminta. Masarap. Pero walang sopa. Masuka. Paano kung bababad? Wala mo sa tubig. Di pala yan. Joke ka. Ha? Sarap doon. Ala ko yun lang, ang init ka doon naman. Init na. Pera ang ano di? Pera ang kilo. Ilang kilo lang ito bilang? Ano ka ba nga? Tumpok lang. Tumpok lang. 50 tumpok. Mamura na. Ako estimate gali, mga daro na mga di. Lang isang bit ko. Daro. Ang dami nyo pang ganyan. Hindi na bubaba sa daro ah.
Puno naman sa lamig ko. Baka mag-iba ka nila. Sabi mo sila ako nag-go. Papatakin ba? Ilang araw ka, sir? Hanggat gusto ko. Kaya sabog na bugas ko. Hindi ko wala. Ano? Hindi ka sabi mo kaya. Tol! Ano? Ha? Nangarap na. Nangarap. Gabi pa. Hindi mo kapag kapisra nun, taraw dito kami. Wala pa yabo. Tayo, huwag mong isipin yun, tayo. Mahal ka nun, tayo. Mahal ka nun. Huwag mong isipin yun. Uy, asin na sa nakadig. Ano? Asin na lang. Babad tayo sa kalaman. Kaya Jason, may babad dyan. Ay, sukaan. Ang kayo. Ano ka di ano? Patis asin. Ano dyan? Nag-asin lang. Ayan. Nagtitipid sila. Oo, natamaan. Sira ka talaga. Nagsik sa mukha ni Kuya. Ngayon, ang isip ni tatay. Ito, kulang pa yan. Kikitin mo. Ang layo ng isip mo tayo. Ang layo ng isip mo. Yung itutagin mo. I-editin ko rin yan. Joke lang. Ano tayo? May problema tayo? Meron. Meron. Kaya pala natin ang isip mo. Anong problema tayo? Off-cam na lang. Off cam daw. Oh. Ayaw ni tatay sabihin kasi nga personal. Pwede na naman ka na po. Personal daw, personal. Kung mong isipin yun, tay. Hayaan mo yung problema magproblema sa'yo, tay. Hayaan mo yung problema magproblema sa'yo. Okay lang yun. Mahal ka nun. Taste talaga. Sabi nga, kasama yan pag nagtitiis ka. Oo, kasama sa buhay yun yung magtitiis. Sa pagkabuhay. Oo, kapag hindi ka na nagtitiis, patay ka na. Pag namatay, kasama pa rin. Pag namatay, Hindi na, wala nang ganun. siyempre kasama yun sa kamatayan. Ayun. Ang problema. Ay, wala nang Problema. ganun. Wala nang isipin yun. Buhay ng tao talaga yun. Kaya Oo, pag wala ka na nga sa mundo, wala ka ng problema. pag patay na, di wala nang problema. Oo nga, wala Patay na. rin yung problema. Diba? Kasi habang di pa tayo namamatay, ibig sabihin may mission pa tayo dapat gawin, gampanan. Pag natapos na natin yung mission na yun, kukunin na tayo. Halimbawa, next life, ano yung gusto mong maging? Ako. Ano lang, dapat maging bato. Bato na lang. Bakit ba to? Para hindi nasasaktan. Bato. Ano nga, kuya? Bato nga. Bato, bakit bato? Lagi nga. Bakit bato? Para lagi ka lang na pwede kang i-display. Hindi ka pagulong-gulong. Pagulong-gulong. Hindi kita lang. Hindi kami recrap. Tahimik lang yung bato eh. Boulder. Oh. Pero pag wala ang next life, Ha? walang next life. Paano kung wala? Di? No choice. Wala talaga. Ikaw? Ano gusto mong maging? Wala nga ang next life. Wala nang gusto. Wala. Hindi ako naniniwala sa next life. Oh. Kaya hanggat may buhay, enjoyin mo. Di ba tayo? Tayo, huwag ka na magproblema nun tayo. Problema ka pa tayo. Problema ka patay. Problema ka pa tayo. Lima talaga sa patay. Problema ka patay. Ano? Huwag ganun tayo. Saan ka doon?
Ayan si mama, nagtatadtad na. Ah? Pupunta saan? Mother. Mother Earth. Kailangan mo nang mag-vlog. Oh. Sa'yo ko na. Sinang-surrender. Jason, labat ka na. 14. Palitan na. Ayan, malito ito. Maganda yan, hindi ka magmahal. Ayan mo pala. Ajit, asin. Paminta. Bawang. Nilagay na. Nachinchinchinan dyan. Re-review. Review yan, no? Review nyo? Re-review. Paminta. Babad na babad. Dapat gayahin mo yung yung nakita ko sa Facebook kagabi. Hindi, nagre-review na sumisigaw. Ingay mag-review. Hindi na ganito. May papasok sa ulo. Meron naman yung Ano? pinapunit pagka ng-prank mo. Katulad kasi. Iniinom mo. Nag-review na? Kaya pag ambugan kita. Ayan na po. At binabad na. Kaso maliit pala yung babaran. Hindi, pwede man yun. Ano, nasa na yan? Mga boto. Kilo. Binabaliktad mo na. Baro balik taron mo. Tol! Lapitan mo muna sana. Ha? Ay, nakababad na. At mamaya pa naman yan lulutuin na gabi. Sarap niyan kasi nakababad na gusto. At yan, nagbindi ko lang vlog na to. At maraming salamat. Bye-bye. Never enough, never, never.
mo na yan. Tinan niyo yung nag-ano. Nagre-review. Hindi dyan, santo ah. Ay, gawa yung malaki. What is art? Love letter. Yan na. Ilipat na. Kinamay na. Namalinis naman yung kamay nila. Nagugas naman. Nagugas naman yan sila. Nagugas na, nagsabon ko. Ganyan talaga yan para mababad. Kinakamay. Kaya ano talaga. Kinamot pa. Mas masarap pag kinakain. Oo. Basta naghugas. Mas nagugas. Hindi na ni magugas. Bango. Naamoy niyo po. Bango niyo. Amoyin niyo. Injo, pirang to. Ano ba yun mo? Manlunod tao. Kali ano po yan? Ito kaya mas pakulo. Kali po yan? Ito na ko ng balon. Sige. Salamat eh. Ayan mga karot na nata yan. May nanurat na. Ayan mga karot man. Bihis pa lang. Bihis is baby. Yung tapos na mag-roto ng ano. Ang kiluwa na ako. Kiluwa na ako. Dahil ko na. Latin mo na lang meeting ng mama ni Sin. Salamat. Salamat sa pagluto dito. Opo. Sige, bye-bye. 30 ka sa meeting. Bye. Yo! Yo! Ito na po yung kiluwa naman. Yan! Pwede na ako. Diba? Ano ito? Ito. Kuya, ano ito? Ilapin ko kasi pag... Ano ito? Gamit pa rin gisong din. Pero pag nasa akin mo ako, ilagay ko pala sa... Alright. Kalabaw ka, kuya. Tumumboy siya. Kaya nagmamabang ka. Ibang pag may na yung ngipin. Sabi. Ang ginangaw ba? Diba ito ba? Ha? Oo, ganda nga. Oo. Buwangin niyo na pa rin. Hindi na yung parang mungkin. Iniwanan. Urot pa lang ini. Urot pa lang.
Ayun po, tapos na po si Kapuloy. Okay na. Okay na, okay na. Pinakinis na talaga. At kami, yung tilo ay maghahalo pa rin dito. Halo para kay gagamitin nila Sunny at kay Carrot. Alright.